Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Hi my love! Kahit biyaheng eleksyon tayo, aawat muna tayo my love kasi it's about time para basahin natin ang ating biyahe sender of the night. This one was sent to us over sa ating Facebook page DJ Lala Banderas. Ito po ang biyahe ni Kent. Hi DJ Lala, gusto ko lang po sana i-share yung kwento ko sana nung high school ako sa una kong girlfriend. Nag-umpisa lahat dahil sa tropa ko. Pinakilala niya ako sa girl, bale crush daw ako ng girl, kaya pinakilala niya sa akin. Itago mo na lang sa pangalang Bem, yung girl. Tapos noon palagi na kami magka-text araw-araw kasi mag-schoolmate lang kami. Junior high siya tapos ako senior high na bale. Malapit na po akong mag-graduate that time. Tapos sinulit namin ang time na magkasama palagi pag walang pasok kasi pag mag-college na ako medyo malayo yung school ko kesa sa kanya. Masaya naman yung pagsasama namin, punong-puno ng pagmamahalan. Minsan nga lang noon na kami mag-away tapos siya every summer pumupunta siya ng Manila kasi nagbabakasan siya sa ate niya. Kahit LDR kami, patuloy pa rin ang relasyon namin. Hanggang nag-college na ako, every Friday na lang kami nagkikita or sa mga monthsary na lang namin at anniversary at birthday namin. Masaya na kami noon pag magkasama kami. Bale lahat sa amin, wala nang tinatago. Kulang na lang, magpakasal na lang kami. Kaso, umabot sa punto ng college ako na nagka-problema ako sa school kasi pasaway rin ako na estudyante. At yun, may mga bagsak ako sa mga ibang subject ko at doon na nagsimula, nag-iba yung ugali niya. Parang wala na siyang time sa akin tapos parang nag-iba yung pakikitungo niya sa akin. Nawala na siya ng time at may time pa nga noon na di pa siya umuwi ng probinsya nung malaman niya na ganun yung nangyari sa akin na may mga bagsak ako. Pero sinabi ko rin sa kanya na babawi ako, magfo-focus na akong mag-aral. Pero wala na akong nagawa. Pagkatapos nun, nawala na siya ng oras sa akin at di na siya nakaka-text lang siya pag matutulog na siya, di na tulad ng dati. Marami pa siyang oras sa relationship namin. Tapos noon, haya na lang ako sa kanya na mag-break na lang kami at kung di na siya masaya sa akin. Pumayag naman siya at na-block niya ako sa Facebook at nagpalit na siya ng SIM card at wala na akong balita sa kanya. Tapos noon, nabalitaan ko na lang sa tropa niya na may boyfriend pala siya sa Maynila. Kaya pala palagi siyang nagbabakasyon doon kasi sinagot niya na yung nagkaka-crush sa kanya at crush niya rin pala. Laking gulat ko kasi sinabi ng tropa niya na inamin na din daw ng girl sa tropa niya na ganun pala. Halos wala siyang time sa akin, may iba na pala siya doon. Kaya parang wala lang sa kanya yung pagbe-break naming dalawa kahit naka 4 years kami sa relationship namin. Ang naisip ko lang siguro hindi niya talaga ako minahal. Minahal niya lang ako sa profesyon ko. At yun na lang ginawa kong inspirasyon hanggang sa nakagraduate ako at ngayon seaman na ako. Pero hanggang ngayon may asawa na rin ako pero di pa rin ako makamove on sa naging ex ko. Well, hi Kent. Maraming salamat for sharing your story with us. Pero okay na ako sa buong kwento mo. I feel for you. Pero parang hindi yata tama yung sinabi mo sa dulo na ngayong meron ka ng asawa, meron ka ng sariling pamilya, hindi ka pa rin makamove on sa ginawa sa'yo ng ex mo. My love, I don't know, what do you want? Gusto mo ba ng apology from that girl? You were kids back then. O diba? You were too young. You guys were stupid. Gano'n naman tayo pag bata tayo, tsaka nakikipag-relationship tayo, 'di ba? Sobrang pili sa kamay yung mga magkarelasyon ng high school, tumatagal hanggang college, hanggang nag-end up sila being together as husband and wife. Sobrang pili sa kamay yung nakakagawa ng gano'n. Now, karamihan sa atin, abay, we do stupid things when back in high school. O diba, nakikipagrelasyon tayo ng hindi masyadong pinag-iisipan. Yung mga decision natin in life is not really a basis of maturity. Nagsasalamin siya of how immature we think of relationship. So my love, I don't see the point why you wanna hold that against your ex for so long. And I don't see the point why you have to carry that
up until that moment na seaman ka na nanligaw ka na sa bago mong jowa, na naging kayo na ng bago mong jowa, na naging kayo ng mag-asawa ng dati mong jowa, o di ba parang I do not see the point why do you have to drag that story na sobrang tagal na dapat kung pumalaot ka pumalaot ka ay nilaglag mo na sa gitna ng dagat. Hindi ko makita yung point as to why you have to carry it up until today. O diba namang hinihintay mo apology from that person? Even if hingin mo sa kanya ngayon yung apology na gusto mo, my love, baka tawanan ka lang din niya na, my God, that's so long ago. O diba? Tapos hindi mo pa na-verify kung totoo ba o hindi kasi hearsay pa lang ng tropa mo yung nakuha mo. Tropa mo yun love. Of course. Yung mga sasabihin na should not always be, sabihin na natin, the basis of truth, of reality, of factual news. Why? Kasi sometimes a friend will say whatever it is that you need to hear in order for you to be okay. In order for you to move on. In order for you to stop questioning yourself kung meron bang mali sa'yo at iniwan ka niya. So malay mo, in good faith, nag-white lie sa'yo yung kaibigan mo, sinabi niya na lang na meron yung ex mo sa Manila, that's why lagi siyang nandun para maka-move on ka na. Para you can stop talking about her, you can stop blaming yourself for the ending ng relationship ninyong dalawa, who knows? Diba? Hindi mo naman na-verify yung totoo Hindi mo naman na-confirm sa sarili mo, nakakita ng ebidensya na totoo nga yun. Naiintindihan mo ko, I'm not saying that your friend is a liar. I'm saying is, everything na meron ka holding against her sa nakaraan is all circumstantial. Hindi siya factual, hindi siya actual truth. And you are imprisoning yourself sa nakaraan with a circumstantial news. Naiintindihan mo ko, my love? So, kung meron ka ng asawa ngayon, meron ka ng pamilya, they do not deserve this story. Naintindihan ko you just wanna share it with me, but my love, your current family do not deserve this story. Please, let it be the last time. Let this be the last time you'll ever talk about this story ever again. Let this be the last time. You are now with the family, you have a good life, o diba? Meron ka ng stable life, may masaya kang pamilya, I'm sure meron kang wonderful children or child with you right now. They deserve 100% of your attention. So stop trying to ruin your present by holding on sa circumstantial truth na meron ka of the past. Naintindihan mo ko, my love? It's time to move on, Kent. Actually, long overdue na. You have to move on. Kasi everything else in your life has already moved on. Itong storya na lang ang hindi. Naintindihan mo ko? If you just wanna tell the story, say the story one last time, then thank you for picking my program to share this story. But I just hope ito na yung huling beses na ikakwento mo to. Kasi I don't want you to believe na up until today, hindi ka pa nakaka-move on. Kasi I am telling you, sa dami ng nangyari sa buhay mo, sa dami ng naabot mo, nakapagpakasal ka na, nagkaroon ka na ng sariling pamilya, ako na nagsasabi sa'yo, it's impossible na hindi ka pa nakaka-move on. Naintindihan mo ko, my love? If you are bored with your life, try adventures with your wife. Stop trying to dig yung issue ng nakaraan to spice up your life. Okay? Hayaan mo na tong magpaalon-alon sa laot. Huwag mo na tong ikukwento ever again kahit kanino. If you want to have a peaceful, beautiful, and wonderful life with your family. Kasi you'd rather have the present than sumugal sa past that you don't even know if nag-exist pa. Klaro? Klaro.